I saw Zoe, Maureen and Lara drop their jaws upon hearing what I said. I already told the three of them the next morning everything I should have said before. Hindi ko na kayang magtago. You? Seriously? Nagwamo tong itago sa amin Bella of all people? Nalalaki pa rin ang mga mata ni Lara. Napangiwi ako sa pagkagilty. I'm sorry, okay? I was confused and I was thinking so much stuff. So ikaw pa ang namilit kay Harry? Singit naman ni Maureen. Tiringnan namin siya with disbelief. What? Sinisiguro ko lang. Kibit balikat niya. That is beside the point, okay? Huwag nating pag-usapan si Harry. Well, I mean bukod sa siya nakauna at pangalawa sa akin, gumawi ako uli. Okay, can we just focus on the reason why I am telling all of you this now? I am apologizing. I don't know what to say. For someone who just lost her virginity, you sure know how to sneak out. Imagine magkakasama na tayo sa puerto. Nagawa mo pang pagkatapos, tumawa si Zoe. Seriously, I am amused. Sorry talaga. Alam ko naman na hindi sila magagalit knowing na ngayon ko lang sinabi na hindi na V. At kung ano ang papel ni Harry sa pangyayaring iyon. Worst case scenario, sabay-sabay silang magtatampo at maluloka ako sa pagsuyo ko sa kanila. They were all sipping on their teas at naghihintay lang ako nang sasabihin pa nila. I wonder kung mapapressure si Isa na magpa-divergenize rin sa, sa boyfriend niya. Then Lara gave a wicked laugh. Okay, okay, so ano ba talaga kay ni Harry? Tanong ni Maureen pagkalapag ng tasa ng tsaa. Napaisip ako. Ah, uh, hindi ko alam. I wanted na maging exclusive kami pero ayoko. Sabay-sabay tumaas ang mga kilay nila. Ayaw mo sa kanya? Si Zoe yun. Gusto. O oh, eh ano palang problema? Siya na pala tong nag-offer. Tsaka siya na rin naman palang nakauna sa'yo. Si Lara naman iyon. Para magka-boyfriend ka na rin. Naihilamos kong aking kamay sa mukha ko. Eh, ako lang naman yata ang may gusto eh. I mean, sa tingin ko, physical lang ang gusto niya. And I am scared. Alam niyo naman kung paano ko kayo asarin before kapag may mga boyfriend kayo. I find the concept a bit I don't know. Ayoko ng commitment. Then I sighed. Hindi naman lingid sa kanila yon. They knew exactly what I felt about the issue. Oh, then tell him. No strings attached? Tanong ni Maureen. No. I hissed in frustration. Ito na nga eh. Siya na nag-offer na maging exclusive kami pero parang no strings attached. Pero ayoko. Malungkot akong yumuko. I like Harry. So much na gusto ko sa akin lang siya. All right. Eh kung kausapin mo siya about it, si Lara ulit 'yon. I am scared, guys. Ako yung may ayaw sa mga ganyan. Tapos tuwing kasama ko nakikita ko si Harry, gusto ko akin lang siya. Ayoko na may tinitingnan siyang iba. Maureen cleared her throat. Pareho yata kayong confused eh. Take it slow na lang, Bella. Hayaan mo siyang ipakita sa iyo yung worth, makipag-exclusive sa kanya. Malay mo, mauwi rin yan sa commitment at maging successful. Why don't you give the guy a chance? Ibubuka ko na sana ang bibig ko na may ma-realize ako tungkol kay Nicole. Hanggang sa ihatid na niya ako pa uwi kaninang umaga. Actually, ayaw pa sana niyang umuwi ako. He told me I can stay pero nagkunwari akong may tatapusin. He was acting so strange. He gave me a kiss after he dropped me off in front of our gate and murmured, See you soon. It felt so much kaya nagpa siya akong sabihin na sa mga kaibigan ko ang mga nangyari, except ang tungkol kay Nicole. I was still torn between their relationship. He murmured her name while he was drunk, and that was not something light. Plus, yung mga nakita ka pang gestures nila. Pero tama naman si Maureen. Take it slow. Hahayaan ko na lang. Alright, this is the part where we will ask you how Kael is in bed. Nakangising talong ni Zoe. Ramdam ko uminit ang mga pisngi niya. Stop blushing like a V, Bella. Natatawang sabi ni Lara. I am not. Grabe ka naman kasi sa mga tanungan mo eh. I-detail ko pa ba? E eh mas mahirap pa sa mga question sa Miss Universe Q&A ang tanong mo eh. Pagkatapos, tumawa ko. Once again, hindi ako nagsising inamin ko sa kanila ang nangyari sa amin ni Harry. Pero si Chat, I did not know how to break it to them na bakla siya. Unang-una, walang sinasabi sa si chat. He could have asked me to just tell them or dapat. Sinabi niya sa tatlo kagabi pero eto, kinikilig pa talaga sila while talking about him. Gentleman daw kasi sa si chat. Tama rin mag-focus ka na kay Harry. Amin na lang sa si chat, no? Pagkatapos, humagikik si Lara. I just rolled my eyes at them. Biglang nag ang phone ko. Hindi pa rin nakasave ang bagong number ni Harry pero kabesado ko ng last four digits niyon kaya alam ko na siya ang tumatawag. Bigla ko tuloy naisip ang nangyari kagabi. I felt embarrassed for what happened, for what he did, for letting him pleasure me. Hanggang ngayon nagiinit ako kapag naisip ko ang ginawa niya sa akin. I waited for a few more seconds bago ko saglit na nagpaalam sa mga kaibigan ko para sagutin ang tawag ni Harry. What? Walang gana kong tanong. I wanna see you again. His voice was flat, too. I pushed the door to the ladies' room and went in. Knock it off. Last night was just a one-time deal. He groaned. Stop persisting, Bella. We both enjoyed our companies. I kind of like it when he was bossy on a certain level. Hell, lahat naman ng halos ay gusto sa kanya. Whatever. Tanging sagot ko. Pumasok ako sa isa sa mga cubicle at tapos sa toilet bowl. Hoping na wala mo nang pumasok na iba o kung meron man, hindi na umabot na no marinig nila ang kung hindi dapat lumabas sa bibig ko. Let's have dinner together, alright? Susunduin kita sa inyo around 7. He said coolly. Automatic akong napatingin sa relos ko. Pasado alas 5 na. Ah, uh, no need. Saan mo ba gustong kumain? Magkita na lang tayo doon. Naisip ko wala nang saysay -say kung mag pa ako. He groaned again. Stop being stubborn, Bella. Susunduin kita. Napahagat labi muna ako bago sa magod. Wala ako sa bahay, okay? And I don't think I'm gonna go home anytime soon. Where are you then? I'm out with the girls. Okay, then text me the place. I will come for you. Pero, hindi ko na rin napigilan pa si Harry because the jerk just cut the call. Gigel na bumalik ako kay na Zoe. Hindi ako nag-text kay Harry. Manigas siya. Nainis lang akong bigla eh. Kaya ipinagpatuloy ko na lang ang pakikipagkwentuhan sa mga kaibigan ko. Wala rin ako sa mood na magpakamoshi sa lalaking iyon. So when the girls ask me na mag na lang din kami ng sabay-sabay, hindi na ako nagdalawang isip. Napatingin ako sa cellphone ko. Wala rin namang message or missed call si Harry. Okay, I was a bit disappointed but I was more disappointed at myself. He made me feel things like this at hindi ako sanay. Tumayo na kami para umalis nang may umukbay sa akin. Living without me? Para akong tangang napatigil sa paghinga upon realizing kung sino iyon. He pulled me closer and I heard a girl's gasp. Agad nanuot sa ilong ko ang kanyang musky scent. Wow! Baka may separation anxiety na kayong dalawa. Magkasama pa kayo hanggang kanina. Natatawang sabi ni Lara. Inalis ko ang pagkakahakbay ni Ari sa akin pero ibinalik lamang din niya iyon agad at wala na ako nagawa. We, wala ba talaga? Isinukbit ko na lamang ang shoulder bag ko. He was wearing a green button down at itim na leather jacket. His hair was brushed up. He looked so dashing at alam ko hindi lang ako nakakapansin how other customers ogled at him. Pasimple ko tuloy siyang niyakap. Paano ka nakapunta dito? Nagtatakang tanong ko na lamang. Iwinawaglit sa isip ang atensyon na nakukuha ni Harry. Nagsimula ng maglakad palabas si na Zoe at naglakad na rin kami ni Harry. Hindi niya ako binibitawan. I have a car. Kinurot ko siya sa tagiliran. Sige, mamiloso po ka pa. Ow, kidding. I tracked your phone. Hinuli niya ang kamay ko at inilayo sa tagiliran niya. Napatigil tuloy ako sa paglalakad at tinignan ko siya. Excuse me? You did what? Ngumisi si Harry. Sa halip na sumagot, hinila na lang niya ako hanggang makalabas kami. He opened his car store for us. Sa backseat na po ang tatlo at sa unahan ako. Where do you want to eat, ladies? Nakangiti ang tanong niya sa mga kaibigan ko. Nakatanga lang ako habang nag-uusap sila kung saan nila gustong kumain dalipin ng ako ni Harry na treat niya to. How about you, Bella? Napalingon ako na magtanong na si Zoe sa akin. Kahit saan, bored kong sagot. Nag-usap-usap ulit sila hanggang sa maramdaman ko na palabas na ng parking lot ng kotse ni Harry. Nagkukwentuhan pa rin sila pero wala sa kanila ang focus ko. Right, Bella? Aha? Huh? no akong napalingon sa kanila. I was not paying attention at yun lang ang narinig ko. Sa halip, humagikik ang tatlo. What is it? Tanong ko ulit. Harry was just driving. His side features really bothered me. Although I could only see him from the corner of my eyes. Wala. Bruha ka, hindi ka nakikinig sa amin. Nakangusong sabi ni Maureen. Ngumiti lang ako at muling umayos ng upo. Sabay-sabay kaming bababa ng kotse na makapag-park na na si Harry. Bigla rin siyang naging tahimik. Sumabay siya sa akin sa paglalakad at bigla akong inakbayan. He pulled me closer at hindi naman ako tumutol. I was quiet the whole duration and dinner. Kung ano-ano ang tinatanong ni na Zoe kay Harry, nakikinig ako. Gusto ko rin kasi'ng malaman ang sagot sa ilang tanong nila, pero magaling magbago ng usapan ng lalaking ito kapag medyo personal lang tanong at hindi iyon napapansin tila ng tatlo. Hindi pa rin ako nagsasalita nang marating na naming dalawa ang kotse niya. Kanya-kanyang sakay na kasi ang tatlo pa uwi. You've been too quiet. Maya, maya ay sabi ni Harry. Ano namang sasabihin ko? Wala namang akong importante kasi sabihin. My arms were curled on my chest at sa daan din ako nakatingin. Have you decided yet? Decide on what? About this? About us? Naramdaman ko ang pagkibit ng balikat niya. Nilingon ko siya. Oh, my choice pala ako. Hindi ko alam yun ah. Sarcastic kong sabi at buling tumingin sa harapan. Narinig kong pagbuntong hininga ni Harry. Bella? Fine. Mabilis kong putol. Enough of this drama. I really don't want you to force into this. Doesn't look like it. Nagulat ako ng na paluin ni Harry ang steering wheel at biglang ginilid ang sasakyan. Napahawak pa ako sa upuan para wag ma-out of balance kahit naka-seatbelt pa ako. Tinignan ko siya at kita ko na galit siya. Will you stop acting like a child? Seryoso ko sa mga sinabi ko. I don't know if you find it amusing that you keep on dodging me and all, pero halata namang gusto mo rin ako. I don't know what your game is or kung anong gusto mong palabasin sa inaakto mo, Bella. Walang ngiti, walang ngisi. Nakakapaso ang tingin na binibigay ni Harry sa akin ngayon. Napakurap ako. Nakaawang ang mga labi ko. I never thought of this side of Harry. He looked dangerously hot when he was mad. And damn, bakit ako nag-iisip ng ganito? Galit na nga yung tao eh. I'm sorry. Usal ko bago yung muko. Narealize ko rin na urong sulong ako. Should I just give all the chance to Harry this time? Paano ba magbigay ng maliit na chance para hindi rin masyado masakit kung magkakasakitan kaming dalawa in the future? Paano ko ba masisiguro? Sa halip sumagot, pinaandara na lang niyang bigla ang sasakyan. Wala na muling nagsalita sa amin But I could really feel the tension. Nang marating na namin ang tapat ng gate ng bahay namin, walang sabi-sabi, buha ba si Harry at pinagbuksan pa ako ng pinto? Wow! Dume gentleman! Lumabas ako, tinignan ko siya. Wala siyang reaksyon but I could see that he was not happy. Naglakad ako palapit sa gate namin. Night! Hindi tumitingin sabi niya sa akin. He was about to open the driver's door when I called him. Harry! Piraglaroan ko ang mga daliri ko. Hindi eh, ko alam kung magiging tama ba ang mga susunod na sasabihin ko. Pero sa tingin ko, kailan ko yung sabihin sa kanya. Hindi niya itiniloy ang pagbukas ng pinto ng driver's seat. He was still on his back. At ngayon kinakabahan ako, naku ko pang i-appreciate kung gano nakakaakit tignan ng hugis ng back features niya. Unti-unti siyang humarap nang hindi pa rin ako nagsasalita. You gonna say something or what? Tila iritado niyang tanong. Aba, sumusoplado. I bit my lower lip before I opened my mouth. Harry, um, ano kasi? I trailed off. He pressed his back against his car. He crossed his legs and curled his arms on his chest. Naka-chin up pa siya at lalo ko na-intimidate. But what I do, I stepped forward. Kahit nanginginig ang mga kamay ko. When I was close enough, pikit-matakong pinulupot ang mga braso ko sa leeg niya and I gave him a warm hug. I rest my head on his chest and welcomed his musky scent. Ramdam ko rin na medyo nagulat si Harry dahil dahan-dahan siyang napatawid ng tayo. At ramdam ko rin ang isa niyang kamay na pumupulupot din sa aking bewang. Let's try. Mahinang sabi ko. I felt him inhale sharply. Hindi ako gumagalaw. I was just hugging and leaning to him. Bella, tumingala ako. I am sorry if I keep on dodging you. Tama ka naman eh. This time, humiwalay na ako sa kanya. I put an ample amount of space between us. Gusto rin kita. Gustong gusto. Pero Harry, tinignan ko ang kanyang reaksyon. I am confused. I am scared. You got my virginity. The next thing I know, he had did that thing again in Roberto Galera. I don't know anything about you. I don't know anything about this. Alam mo yun, hindi ko alam kung paano mag adjust Kung paano umakto. Paano mag-react. Anong gagawin ko. So I just pushed you. Yumuko ako. Ang bigat naman ang eksena. I was being overly dramatic. This time, kay Harry ko naman isinisisi kung bakit ganito ako ngayon. I never liked drama. Even kapag broken-hearted ang kahit sino, kina Zoe, Maureen, Lara at Isa, I made sure to lighten up the mood. There was not enough tragedy in my life na ikinalulungkot ko pa rin mula ngayon. Lahat yon na puna ni Pops at ng mga taong nakapaligid sa akin. So it was another thing to be thought about. But you would not go away. You make me feel things I don't want to feel. Unfamiliar feelings. Ginilo mo ang mundo ko. You make me want to own you. And for that, masyado akong takot na i-embrace sa mga bagay na yun sa'yo. Kagaya ng sinabi ko, wala naman ako masyadong alam sa'yo eh. Ano ba ako sa'yo? Ano ba tayo? Hindi ko alam kung ano bang background mo, ilan bang kapatid mo. Mali ko ba baka dati kang macho dancer sa bar? I trailed off. I have never been with someone this intimate, Bella. Yes, I had my flings, but they were just that. Commitment makes me want to cringe. Kita ko lumambot ang ekspresyon ng mukha ni Harry. Bella, I hope you remember when I told you that we can take it slow. I am sorry if I came too strong for you. If I terrified you, that's just me. But I am serious about this thing. At saka isa pa, huminga siya ng malalim. Hindi ako dating macho dancer sa bar. Come here. Napatawa ako. Hinila na niya na ako at niyakap. The familiar warmth welcomed me, and it felt like home. It felt so damn right being pulled into his arms and to feel the hardness of his body. Oh, Bella, nagsisimula ka na naman. We can get to know each other soon enough. I won't hold anything against you, he murmured, then he kissed my temple. Tumango ako. I'm glad you told me this now, Bella. Thank you for expressing yourself. I am sorry if I had to be childish. Hindi ko lang kasi talaga alam ko anong gagawin ko eh. Everything is a yes or no when you are near. Pag amin ko pa. He chuckled. His body shook and I felt his chest heave. You make me feel the same. You make me terrified with just your presence. You make me scared knowing you're pushing me away and I can never have you. Ito nararamdaman ko. To be honest, Bella, it is not familiar to. But I took my chance. He cupped my face and lowered his head to kiss me. I closed my eyes the moment I felt his soft lips touch mine. It was earth-shattering, knowing we have our understanding now. Nagkatitigan kami ng maghiwalay ang mga lami namin. Pareho pa kaming natawa. See you tomorrow? Nakangising tanong ni Harry. I smiled and then I nodded. Did you really study in St. Benild? It was already a week since we had an understanding. Araw-araw akong sinusundo ni Harry sa trabaho. The first time he did, my co-workers swooned and asked me questions the next day. I just told them trivial things. Although na pag usapan namin dalawa, na we would take it slow, na isip ko rin hindi pa siguro muna ako magtatanong ng kung ano ano. I just enjoyed our first week together. On the third day, imbes na magdinner sa labas, ipinakalala ko siya kay Pops na umuwi ng maaga para ipagluto pa kami ng dinner. Uncomfortable at first, I had not brought any guy home yet para ipakilala kay Pops. Isa pa, kahit alam kong mabait si Pops, mahirap pa rin mahulaan kung magugustuhan ba niya si Harry or hindi. But I was so relieved when they clicked. And now, I would be staying a night here in his suite this weekend. Umorder kami ng pizza at lang beer and can ang nakalatag sa glass coffee table ng living room ng suite niya. I was wearing his shirt with just my undies. Curious now? Nakangising tanong ni Harry as he emerged from the kitchen holding a bowl of fried chicken and mojos. Naupo siya sa tabi ko. Hinila ko at ikinulong sa mga bisig niya matapos niyang mailapag ang bowl. Yup. Tipid kong sagot. Yeah, I really did graduate there. Parang bored niyang sagot. You might ask why I have an accent and why am I rich? Yumuko siya at damingan sa akin. Gumisi ako at tumango. He chuckled. My mom is staying in Maravias. She's been working there since, I don't remember. When I graduated two years ago, lumipat ako doon. Tumango tango ako. Maravias is a tiny country near Europe. Taga doon ba si Nicole? I deliberately opened a topic about her. I wanted to talk about her. Gusto ko marinig ko ano pang po pwedeng masabi ni Harry tungkol sa kanya. Umiwas siya bigla ng tingin. I saw his Adam's apple move and he glowed his eyes on the TV screen. Yeah, she is from there. We met there at sabay kami umuwi dito sa Pilipinas, two months ago. Bakit? Pinupush ko talaga eh, no? Well, she wanted to pursue her dream. She's into music and she cannot do it there. Medyo may alam na rin naman siya about Philippines. She researched. She even learned some Tagalog words and phrases bago pa kami makauwi. Tumangutang ako. She's very pretty, no? Wala sa loob kong sabi. Nag-focus na lang din ako sa TV screen. Niyoko ako ni Harry. Pinilit kong umiti para hindi siya mag-isip ng kung ano. Jealous? Taas kila niyang tanong. Tumawa ako. Of course not. Pagkatapos, mas malakas pa akong tumawa. Good then. Kibit balikat niyang sabi. We passed our time watching movies while having pizza. Mojos, fried chicken, and beers. Inantok na ako kaya inayos ni Harry ang pwesto ko. Kinandong niya ako paharap. Nakamaong pants siya and well, I am just on my underwear. Niyakap ko siya at ipinatong aking ulo sa kanyang balikat.